German. They're helping tuyos at kamatis na itlog. And ang ating sasawan, suka na may bawang at paminta. So, kain guys. Hindi ako magkakamay kasi ang init ng kanin bagong luto. Ayaw pala nang gumising kaya ako pa lang ang gising. At gutom na ako guys. At kakain na. Amen. Sorry guys, nakalimutan ako mag-pray.